Grabe, kanina pa siya. Hindi pa siya tumitigil, kanina pa siya 11 AM. May 7 daw na earthquake na nakalista. O, naganap last 24 hours. May pabilog pa dun, oh. Video. Video. Nade-detect ba yung ano? Ayan, oh. Nagmumula talaga sa ilalim. Ang ganda niya sa Tagaytay pag pumunta tayo ngayon. Dito, oh. Oh, pag nakita mo doon sa may ano, doon sa may Hindi ko alam kung nakikita niya yung gumagalaw pa. Oo, ayan, oh, lakas ng ano, akin ng usok, oh. Oo nga. Ayun, oh, parang may sunog ng ano, bombero. Kaya lang, ang daming tao ngayon sa Tagaytay, sigurado yun. Maganda yan, pag pumutok kasi pag sa ilalim, kitang-kita mong gano'n, parang nanonood ka lang ng ano. Zoom nga natin, pinaka-zoom. Ano bang pro? Dapat naka-pro pala to, no? Dali. Switch nga tayo. Okay, it's now, what time is it? 5:59. This is how it looks like. Oh. Wow. Oop, nagla-lightning. Gandun na siya, oh. Kumukulog, so binibidyoan ko nga. Nagla-lightning pa, kakatakot. Lois, get inside! Psst. Hindi ka sasama kay Papa, susundain si Kuya. Wow. Sige. Bilisan nyo lang, kumukulog. At kumikidlat. Doon na, get inside na. Amoy na ng bebe ko.